Isang kontrobersyal na balita ang sumambulat sa Malacanang Matapos tapos naman ang isang personal na issue sa pamilyang diktador. Ayon sa mga hindi pa kumpirmadong ulat, si unang ginang ni na Mags ay di umarin na sangkot sa isang relasyon sa labas ng kanilang kasal. Ang balitang ito ay nasangkot ng emosyonal sa eksena sa palasyo kung saan nakitang labis na naapektuhan si Pangulong Kuting Jr. Ilang mapagkakatiwala ang sources ang nagsasabing na hindi nasang pambubunyag sa mismong loob ng palasyo. Ayon sa mga nakasaksi, halos halos ang Pangulo matapos niyang malaman tungkol sa umunay pagkakaroon ng kabit ni Liza Tanas Max. Bagamat hindi pa inilalabas ng blakan ang opisyal na pahayag ukol dito, marami ang nag-aabang sa magiging aksyon ng Pangulo lalo na ito ay isang sensitibong usapin na maaaring makaapekto sa kanilang imahe at pamunguno. Samantala, patuloy ang espekulasyon sa publiko hinggil sa isyong ito. Maraming netizens ang nagbigay ng iba't ibang reaksyon mula sa di pagkadismaya hanggang sa pakikiramay sa sitwasyong kinakaharap ng pamilyang diktador. Inaasahan din na maglalabas ng opisyal na payag ang sa mga susunod na araw upang linawin ang sitwasyon at tapusin ang mga kumakalat na chismis at haka, -haka. At yan nga ang balitang ating pagkakatutukan. Ngunit bago ang lahat, sa mag-subscribe at hit ang notification bell para sa patuloy na pagtutok sa mga silip ng bagong balita sa tunay na boses ng masa. Dito sa video na binanggit ni Inday Sara no na meron hmm. siyang ilalabas na video na kung saan yung mga yung tao na behind uh behind doon sa kan pagtitira sa kanya. Do you have an idea or meron ka bang puting ahas din na nagsabi sa iyo kung ano tong video na ito na sinasabi ni Inday Sara. Aba mali natin. Baka <laughs> hindi na Are na you alam. excited? Are you excited Oo. kasi si Inday Sara hindi yan nag joke. Oo. Ay sinabi niya hindi siya nang bablaf. You know, hindi. We, we, hindi. we know her. hindi niya hindi niya personality 'yon. Alam mo 'yon, parang ano yan eh, isang, may isang salita, de ba? Kita mo nga. Okay, kita mo kahit ayaw na ni past president Rodrigo Duterte na tumakbo siya with BBM, pinanindigan niya pa rin. Ganun siya eh. That's meron siyang no. ano, meron siyang paninindigan, 'di ba? Ito na nga. Siya pa yung babae, siya pa yung may paninindigan. Mas may bayag pa siya kaysa doon sa mga lalaki. Alam mo yun? doon kay Bangag. Oo, di ba? Di ba? Mm -mm. Nakakaloka. No, okay. Ilabas na raw yung video. I hope, ilalabas na ni Inday Sara yan. You know, very, very soon. Kasi nga, so sabi ana, oo. ano daw? Sabi ni Filipino F, no more sa mga actors and actresses dahil na 'yung din yung mga dating politician. Ah uh, so yan. politician na hindi mashobies at no to dirty trapos na. Of course. Alam mo 'yon, ako ang stand ko dyan, 'yung parang ayaw mo na ng artista, ayaw mo na ng ah uh, 'yung mga mga sikat na ah na popular. Tama. Ako kasi tama naman na wag na kung wala namang ginagawa. So again, sabi ko nga, kung sa tingin nyo wala namang nagawa sa bayan, yung mga naiupo nyo na dyan na dating politician, tapos especially yung mga nagkakaso, naging guilty and everything, you, we be Uh, yung oh, mga, mga convicted. convicted. <laughs> Oo, pero di ba sa sabi yeah. ano, deserve naman ng tao ang second chances. Yes. Mm -hmm. Pero right now kung wala pa rin silang ginawa, tigilan na natin ang dami ho dyan deserving. Tapos yung talagang ano, alam yung batas at susundin talaga kung ano yung nasa batas, hindi yung babaloktortin tortin ang batas. Yun yun. That's so true. kailangan yung talagang pinaglalaban ay saka yun yun, paulit-ulit. You know, may integrity, may paninindigan, may prinsipyo na paninindigan nila, hindi sila takot mawala ng budget kasi maiintindihan kayo ng constituent nyo, ng mga taong bumoto kayo, lumabas kayo sa media, sabihin nyo, or lumabas kayo sa social media, kung ayaw kayo interview ng media na, eh, wala ako, hindi ako binigyan ng budget kasi I'm going against them. Tingnan nyo si Congressman Ayan, ma. Marcoleta. O, oh, minahal siya na tao. So, people, talagang sinabi ng tao, we want you to run for senator. ba diba? So, right now. oh, look at him. Nabagan diba, yun eh speaking speaking of kong marcoleta tinanggal siya sa uh, mga committee na napaka-importante. Mm. dahil siya ay nag-speak out at ah, talagang siya rin ay uh, isa sa mga voices of justice. Yeah. So dito mo pala makikita na ano yung reason bakit siya tinanggal doon sa committee kung saan nakanabibilangan niya. 'Di ba? Al alam mo, ang ti alam mo if you're an outsider, it's so obvious. Sobrang obvious na natatakot silang mabuking kung ano man yung tinatago nila. Ayaw nilang ma-question or ma-correct. Which is so mm. wrong kasi 'di ba? Parang dapat ang ating mga politician, you are supposed to be the voice of the people. 'Di ba na sa katotohanan, dapat kayo'y may katapatan, dapat kayo ay um nagmamalasakit sa mamamayang Pilipino, but Kaso ang ginagawa niyo tina pinagtatakpan ninyo yung mga mali. Hindi niyo nga pinag-uusapan yung mga importanteng problema ng ating bayan. Yun nga, hindi niyo pinag-uusapan yung PhilHealth budget. Hindi niyo pinag-uusapan yung uh, flood control project. Ang ang, ang focus nyo, banata ng Banatan si VP Sara parang ano ba 125 no. million compared to 1 trillion for 2 years compared to how many billions for PhilHealth? Well their target is to destroy and die. Yun talaga yung target nila. Hmm. Remember uh last years sinasabi ko na sa kanila na ito yung modus nila. Ito yung opplan to destroy and die the Duterte, the critics like vloggers like now you know I I may consider you you know I hope you can be one of the vloggers now. <laughs> I want you to to speak up more often. <laughs> 'Di ba? So Yeah. Uh, ito yung tina-target nila. So, sabi nga ni Alvin Sabalo, uh, tama si VP Sara, walang, walang nagagawa ang Congress para sa mamamayan kundi nag-aksaya ng pera ng bayan. Exactly. Mm. Puro hearing-hearing. Puro pag, pagpapalabas, pagdagasos dito sa mga fake witnesses o yung mga paid witnesses, wala na silang ginagawa dyan sa Congress para pag-usapan how to improve the life of the Filipino people. Di ba? Yeah, puro, puro away dito. Puro pang-away sa mga kritiko. So, it's so yeah. sad para sa taong bayan. And, uh, grabe, no, sis? Yeah, iba ibang level. Ibang level ang type of politician we have here. Nandiyan naman lahat, no? Kasi nakikita ko rin may mga uh, tumatayo din dyan, eh. Yung minority, di ba? Nakita ko nga yung one time sino yun? Wilbert Lee ba yun na congressman? Mm -hmm. Na yeah. talagang he's trying to tapos parang si Garin um tinray yeah, niya ikat ikinas niya to go po yeah nag-oppose yeah, nag-oppose which na, is kaya doon sa kaya budget dapat, ng uh, DOH oh, yeah you're right yeah so you kasi know. tignan mo ah hm mo ah kapag gusto nilang i-approve ang budget wala nang deliberation wala nang kutanong tanong wala the fact na hindi naman wala. vice president budget 'yon pero pag si Inday, mm. oh, busisiin natin. Even we talk about 2025 budget, pero ang pinag-uusapan nila, nandun pa rin sa 2022. Kasi utos ni Tambalosdos at utos ni ni Bangagyan at ni Satanas to target Inday para sirain uh -oh. siya. By the way, you expect bloggers and uh, other mga paid, you know, people to attack Inday Sara. That's their mission. Mm. de ba? Yan ang utos mm. ni los para nga masira mm. si Inday. Pero hindi, hindi naman nila masisira yan. Kaya mo sila lalo nasisira. They're destroying themselves. Di ba? Oo, sobra. Ano, nagsiself-destruct. Eh, yeah, kasi, self-destruction. Again, sis, mapapansin mo, season na na politician ang mga Duterte. They, nagaling na yan sa gera. Ang Mindanao, nung po si President Rodrigo Duterte, may gera doon, di ba? Yung mga kaliwa 19, na talagang... Yeah. oo yeah. di ba? Grabe yon Grabe yung kinikwento nga sa akin ng ex ko. Dati lahat kailangan may barel, pinapasok daw ang mga bahay, gitu rape uh -huh. ang mga kababaihan. Uh -huh. Inayos niya ang Davao. Siya nagsabi, ibang level. So, dumaan na yan sa gera. So, ano na sila? <coughs> Sorry, train na sila sa gera. Etong mga to, mga baguhan, na ang kaya lang gawin is puro salita, boses. Kaya nga 'di ba, sabi ko ang new most of them dinadaan sa panggigipit, pangiinsulto, paninigaw, pagmumura, you know, in public which is At, so wrong, mm -hmm. 'di ba? Parang tingnan mo si Inday very quiet. Ako hindi ko maintindihan yun nasa Congress, -ulit na sa Congress paulit-ulit na ay manuna invoking blah, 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 na kayo nang bahala. Pero 'di diba, parang yung mga young guns na pinipilit nila na dapat impeach ano na jusko po ano ba yan? impeach ay eh, wala Dapat na nga kaya... silang lang mas <laughs> yeah yeah wala na silang mas ibang sila. kaya, utos kasi yan sis nila ni Satanas mm. para mm yung 2028 nila but sabi nga natin uh, based based na sa mga information na natanggap ko ay hindi na matatapos ni Bangag yung kanyang panunungkulan dahil pwede siyang magurgur, eh, mag-self-destruct siya <laughs> sa kalalapang ng pulburon or oh, you know, oh. dun sa ultimate uh, voice of the people. By the way, ha, yung, mga, yung, uh, Congress ngayon eh, at ng panahon ngayon ni Bangag, Di ba dapat durugin dahil nadurog na ng mga Duterte, ang mga kaliwa. Ngayon, they're partners. 'Di ba kaalyado na nila yeah. yung mga leftist sa Congress? Yeah. So what do you expect kaya marami mga missing na mga kababaihan. Missing persons mm. ngayon, 'di ba? Ah, Nakikita oh, mo ba dami. 'yan? Ang dami-dami. Ang daming nawawala. Pero hindi pinag-uusapan sa Congress. Hindi, hindi rin pinag-uusapan sa media. So, yeah. parang ang daming bata nawawala, daming kababaihan nawawala. Alam mo 'yon? So nakakalungkot kasi nung panahon ni President Duterte walang ganyan, de ba? Parang you feel ano? You feel safe? Kasi, uh, in a way talagang may political will. Yung political will na tama, hindi political will na will will lang. Pa will will. Well, Walay pero naman silang meron naman silang political uh, pulburon will. mm, de ba? silang pulburon will, diba? ba? De ba? Ako, yeah, how I wish again. like, especially this uh, election, no, tauhan yung mga nandyan, manindigan kayo, na again and again, sabi nga ni aking sister, Maharlika, kakatayin niya yung iba. Ako, ako naman, sana magkaroon kayo ng magising kayo, ino. dapat may power tayo, <laughs> ah, I just wanna Uh, correct you Pag binigyan Oo. tayo ng magic power. Wand. Exactly. O oh, oh, power. Oh, pa Ikaw, oh, papalitan tayo ng mo yung puso nila. <laughs> correct. Alam diba, mo, ba, dapat... Oh, gugurgurin ko lahat, sis. <laughs> Oo, oh, alam ko. Papalitan mo. Yung power mo, gur-gur, das palit na mga mabubuti. Ganon, di ba? <laughs> I Know. Ko. Sabi ni Joe Vic, Basta mm. si Jovic. Nawala na si Jovic. Melvin, laki na no? How are you palangga? Okay. Hindi kami binatulad ng dulot ng Karina. Ah, oh, you're talking mm. about the duterte time, ano? Si, may na, asa na si Jovic? Marley Cup, pwede ka ba magpasimula na expose ang flood control project ng bawat congressman? May re revealing the details name of project location at contract price contractor mas credible pagal sa iyo okay Pwede naman. Shout out naman kailangan natin ng mga assistant jan We'll try our best. Oh, magandang oh, ano 'yan, yeah. Magandang okay. ano 'yan. Call. Maganda yan. We have to help each other. Wala akong staff eh. So, uh -oh. kung mayroong pwedeng mag-staff, mag-ano diyan, mag-provide sa atin. Alam mo naman, uh, report natin 'yung mga galing sa reliable uh, informant or oh, source or puting ahas, mm. 'di ba? Uh Oo. -oh, okay, Kay Marli okay. ka na lang ibigay ang power, sabi ni Kiko, a <laughs> <laughs> Ay, grabe gurgurin. talagang. Gusto ko talagang gorgorin lahat. Kaya, Correct. sabi ni Palangga, ah, uh, <laughs> pinag pinakakanta ka oh Miss Cathy request ho oh, pwede mo ba kantahin yung pusong bato? Hindi <laughs> ka pa ano ito? <laughs> ay, oh, diba? di ba? Nakakatawa ah, uh, naman kayo. So sis, uh -huh. ano yung mga ano yung status ngayon sa Pilipinas? 'Di diba, for sure nag-grocery ka, diba? Hmm. Saan ka nag-grocery? Sa palengke? Sa super, y yung Well, sometimes kamawal, super sa palengke. Kasi I really, ako talaga nag-grocery for the house kasi hindi kong kumanta. Ay, yung, kumanta talaga. Magluto! <laughs> <laughs> eto kasi si Palanga. <laughs> <laughs> o, oh, mahilig din ako kumanta. O, so, <laughs> oh, kamusta may... yung mga, pres, mga ano ng tao, yung feedback pag nasa palengke ka o nasa grocery store? Yung mga Ay, common maha, sen sentiments. Mm -mm. Uh -oh. Well, actually I'm planning to ano, parang pag namalengke ako, magi-interview ako. May plano akong gano'n, tapos si send ko sa <laughs> Ay, parang palengke ano tayo, uh, survey. Uh -oh. Why uh -oh. not? Nakop diba? napakaganda naman ng, palen ng palengke survey. <laughs> Alam mo ginagawa ko dal, maybe we have to Plaga? go back sa ating palengke. Oh, may mga uh, volunteers tayo na ginagawa mm. yung paleng palengke survey. Sige, let's do oh. that sa mga susunod Sobra, para i-share na, natin mahal. dito. ayun nga, Totoo yan eh. Nagmahal. Ang kuryente, ang mahal. Ang tubig, nagmahal. Oh, okay. Ang, okay. ang food, nagmahal. Totoo, When nagmahal. When I say nagmahal, ano ba yung regular bill mo before? oh uh, Doon do tell this time, ano, ano, yung mga bill mo nagre-range sa how much? Ay, nako. <laughs> diba? Layo, sis. Hindi. Okay. for, for <laughs> Ano, ang layo. Basta okay. nagmahal. Okay. Electric hmm bill ko dati is mga 17. Tapos ngayon, umaabot na ako ng 50. <laughs> 55, ganyan. So imagine Electric yung... Electric bill pa lang yan. Electric bill pa lang yan. <laughs> 55,000? A month. ba? Diba? Oh my God. Yung from 17,000. <laughs> may machine ka ba ng panggorgor dyan? Bakit ganyan ka <laughs> <laughs> Chika lang. <laughs> oh Wala, my pero gosh. alam, alam ko may mga machine sila na nabibili para manggorgor. <laughs> oh, debate. <laughs> Grabe ang mahal. Okay, mm -hmm. sabi ni, magbasa tayo ng comment. E yung bigas, 'di ba? Ni... Ang mahal, 40. Yeah, yung pesos bigas ata oh. yung pinaka 40 pesos yung pinakamura. Yun ang alam ko ha, na nakikita ko. Wow. Mm -hmm. So, hindi na natin details kung bakit 55,000 yung bill kasi Yeah. Ah, uh, oh, baka naman masabi niyo ay nagfo itong si aking sister. Uh -huh. But yeah, basta importante, nalaman natin. Kayo ba, 'di ba, nagmamahalin inyong mga ano, mga mga bills? Kasi, uh, you know, marami marami, marami kasi... nag-comment sis. Ayan 'no. Oh. Sabi ni Ana CH, totoo 'yan. Dati 5k kami pag summer, ngayon napako na sa 10k kahit umuulan. Diyos ko, pangako oh, diba? na ako. Si <laughs> sabi ni Kampong Chicken from Singapore, Ma'am Cathy, masasayang lang yung pure heart na ibibigay mo kung sakaling may power ka. Dahil matutunaw <laughs> lang yan sa loob ng maitim na kaluluwa. That's true. <laughs> Kaya sabi ko si Sgorgor ang uh, solusyon. Okay. Uh, sabi ni... Okay. Sa... So, ang, ang ganda mo daw, sabi ni Alex Titong. Maraming okay. salamat po. Kasi ang ganda lang ni Maharlika. 20K. O, oh, di ba? Siyempre, papakabog ba ako mm -hmm. sa alindog mo, di ba? Kailangan ko lang, mag kailangan ko lang magpa- magpaano, mag-diet na konti. Gusto <laughs> ba ako sa cruise? Grabe. Gusto ba ako sa kakalapang doon? Pati tubig ah, daw tumaas. Hmm. Oo, o, pati tubig. Nakakatawa yan ano, si, sis? ano, si Maharlika nung nasa cruise siya. Sis, sumataba ako dito. Hindi <laughs> ako makadiet. <laughs> eh kasi pag nasa bakasyon ka, fun, di ba? Dapat talaga walang diet. Hello yan. Nasunog pa pati yung pes, yung pes pero ngayon bumabalik Oo. na yung dating alis. Kasi ginagamit ko na yung soap mo. Pero hindi Oo. pa lahat ha. Yung wala pa Oo. kasi hindi, mo pa ako nabigyan ng, hindi ko makita yung instruction. instruction. O oh, sige, sige, uh, ko later. Yeah. Ayan. Oh, Sabi niya, na ito may nag-comment. Yeah, go ahead. Yeah, basahin, oh, basahin, mo yan. Si Hebert, ma, tubig nga namin dati 800 per month. Now, 3,500 na a month. Wow. Oh, so, yan grabe. yung bagong yan yung bagong bangag na Pilipinas. Kaya mm -hmm. yung pinahirapan talaga. Sabi ni Carmelita Mendoza, panahon ni Duterte pinakamataas kong kuryente 2500, pero panahon ni Bangag 4k na. Kapis bahay sarap buhay, jumper pa more. <laughs> jumper grabe. na lang daw, nagja-jumper. <laughs> just ko. Oh my god. Kawawa yung mahihirap. Oh my god, just imagine that, 'di ba? So, Yeah, how how we how do we solve this problem? Okay? Well, I think so, you ano? Yeah, sorry, sis, go ahead. Yeah, yes sis, how do we solve this problem mga palangga? We have to end them. Mm. We have to gore them, right? Kasi sila yung reason eh. And also sis, kasi may batas na parang protected sila, yung ano sa kuryente. Parang even yung may mga nagja-jumper, a charge pa rin sa min sa, sa atin sa saaming Pilipina. Kahit hindi kami yung nag-jumper. nga yeah, dapat mali. regulated yeah. ng government yes. yung water, uh, power, mm. power supply, water supply dapat regulated ng government para hindi basta-basta mm. nagtataas itong mga negosyanteng ito. Pero mm. what do you expect? 'Di ba? Etong mga negosyanteng you know na humahawak ng ating uh, tubig, kuryente, Mm. Eh, mga amigo, di ba? Mga cronies din ni Kaya mm. invest na, imagine nyo, ilang milyon ng household dati. Di ba? Ang, pa, ang population yeah. natin, 100 to 120 mm. million. Ay, Correct. Kalagay natin, ilang household. Kalahati na lang, kunyari, ang household numbers na yan. Ilan, gaano kalaki yan? 500, one, ano, 100, that's uh, 50 million. Okay na, household. Mm. So, yeah. sa piso-piso lang ang ipapatong nila. Okay? Mm ilang million 'yan. We're just talking yeah. pesos pala. Nadudugasin ang sabayan ng Pilipinos. That's why Correct. We really have to end this bangag. Kasi ginagamit yeah. nila yung kapangyarihan ng gobyerno para itaas ang mga bills natin, bills niyo dyan sa Pilipinas, itaas ang mga presyo ng bilihin katulad ng hmm. pinangako niyang bigas na 20 pesos per kilogram, mga prices, 'di ba? Mga basic commodities prices. Ang dami, ang yaman na nila. May liban sa dinanakaw nila si sa budget ng bayan, dyan pa lang sa pagmamarkup nila ng mga bilihin through, because of the smuggling business nila, oh my God, kawawa talaga ang taong bayan. So, uh, I don't think na yung power na ibibigay sa'yo, kung meron mang bibigay sa atin, ipapalitan mo sila ng pure heart. <laughs> I think but, I think gorgor is the ultimate solution. Yes, pati daw is on tumaas. Oo, totoo. Well, kaya nga, di ba? Even naman sa, sa totoo lang sis, sa Bible naman, nan si St. Michael Archangel. Paulit-ulit ko rin mm -hmm. sinasabi 'yan. Yung St. Michael Archangel kasi siya talagang yung sa mga demonyo. So pag nakita yeah. pa lang niya, kahit malayo pa lang, anino pa lang, ginugurgur niya na. So ikaw 'yun. <laughs> <laughs> yeah, yun. I wish no ako 'yun. Ay nako, yeah. I can't wait. No, I can't mm -hmm. wait din sa power na 'yan. Uh, well, again and against, yeah. Go ahead, sis. No, again ag and against, ano siya, eh? um sabi nga natin, syempre negosyante sila, bawal malugi. So, they're protecting their personal interest din kasi para manatiling negosyo nilang buhay. Kaso naman, sana lang na um uh, maging ano naman sila fair, 'di ba? Kasi mararaming tayong may hirap na tao. Sa akin ganito. Kung pwede um pag mahirap iba presyo. Ano yung gano'n? May pang mahirap na presyo. <laughs> Pero hirap din no, eh. No, I, no no that, that's not fair. possible kasi ano 'yan, <laughs> hindi yan fair. Ang pinakamaganda oh. siguro talaga, hindi, ang pinakamaganda diyan talaga bigyan ng opportunities yung mga tao to get a job. 'Di ba? Mm, yeah. And uh, yung abot kaya ng mga may hirap na bilihin kasi nga, uh, you know, you cannot do that. Pero again, you know, talagang yeah. kawawa yung mga may hirap dahil kasi mga mayayaman naman, kahit itaas mo yung presyo, hindi sila maapektohan eh. Because they have oh, money. In, in, hindi nila nararamdaman. Hindi nila nararamdaman. So, kung, yung mga kore-koreyente, hindi naman nila nararamdaman. Yeah, yung itataas yung presyo ng mga you know, basic commodities. 'Di ba? Talagang mahihirap ang maapektuhan. Whereas kapag binaba ang presyo ng mga 'yan, ang makikinabang mahihirap at pareho mm. ng mga mayayaman. So that's yeah. fair enough. Kaso lang sa panahon ni Bangang, hindi 'yan mangyayari kasi they don't care, wala silang empathy sa taong bayan. The only wala. care they have is for themselves para nga magnakaw, para nga mag-transport ng mga pera, magbenta ng mga ginto. Ayun, speaking of oh ginto natin, 'di ba? Hay hmm. nako. Just ko alam ginto mo, natin gold reserve natin. Oo, oo, hindi ko hindi ko talaga. Alam mo kung 'di ba, nag-aayuda sila. Hmm. Kung talagang okay ang ating ano, ang ating uh, what do you call this? Yung bansa natin with um uh, financial. Ba't ka nagbenta ng ginto? May nag-comment dyan ng isang vlogger eh. Hindi ko, hindi ko siya kilala. Nakalimutan ko yung pangalan niya. Anyway, hmm. so basta, hindi ko na siya papangalanan, sayang naman baka mapansin charot. Hindi. <laughs> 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 okay, ano sabi ng hitad? Hmm. Yung parang sabi hindi niya maintindihan bakit nagre-react yung mga ta- yung mga tao na nagbenta tayo ng ginto. May mga nag-explain na uh, hindi niyo ba alam na strategic 'yan kasi tumaas ang ginto na, tumaas ang presyo ng ginto, tapos kailangan nating magbenta para nag- magkaroon tayo ng financial um, extra financial support. Hmm. Hindi mm po bumababa masyado ang ginto. <laughs> Tumataas <laughs> <ho> yan. <laughs> That's Para true. Kinagasas lang natin yan pag sobrang emergency. And for us to sell that much, it means may problema po ang ating bayan. Yun yun. Yeah. Dun, ang aking nila, stand. Hindi, at saka hindi nila ma-explain kung saan napunta yung, ano, yung pera na pinagbentahan o you know, mm hindi -hmm. nila maipaliwanag. Tama ka dun eh, na parang ayuda sila ng ayuda eh kulang pala tayo sa pera. Eh bakit ayuda ng ayuda? Exactly. Well, we all know Oo. na yung ayuda na yan hindi naman talaga napupunta yan sa tao bayan. Sabi ko nga, baka 10% lang ang uh, napupunta sa taong bayan, ang 90% na sa kanila. And uh, pwede rin ang ginto na pinagbentahan eh shot sa kanila mga offshore accounts. Correct. Ayun nga, may nag-comment nga dito, sabi ni Nodge Fernan, hindi lang naman yun basta ginto kung hindi reserve siya sa banko for our peso money. Exactly. Kasi, para maprotektahan natin yung ating, ano, yung value ng pera natin. Diba? Mm-hmm. Yun. Yeah. So, mo so, muna ng comment dyan, sis. Oo. Sabi ni Danilo, hindi rin sinabi kung paano gugul, gugugulin yung pinagbentahan. Tama. Ah... Uh, eh iba, sabi ni Susana, ang tanong, saan napunta? 'Di ba? Diba? Inflation rate na daw 2.8%. 'Di ba? Nakakaloka. Eh ako nga sana diba? nung pinagbenta niyo, pinabigay niyo na lang yung pera sa tao. 'Di to <laughs> nangagaayun. Well, they're they're, they're they're not gonna do that. Once na, na bangag na yung uh, you know, ang namumuno, hindi nga nila maipaliwanag. Hmm. Ano ba naging impact nitong uh, back, ano yung ano yung dahilan kung bakit you know kailangan ibenta ang ating mga ginto. Sabi ko nga sabi ni Labangag noon actually 2017 no sinabi ni Pangulong Duterte na ibabalik daw nila yung mga nakaw nilang yaman. So bakit instead na ibalik nila eh nag nagnanakaw sila <laughs> at nagbebenta ng mga gold reserves. 'di ba? Correct. Yeah, ayun nga, 'di ba? Parang yun nga eh um, ang ano, yung style kasi nila in a way parang old school politician na nakalimutan nila may mm -hmm. social media na na people can speak up, speak out and speak up. Mm -hmm. Na nakikita yeah. na ng tao yung kalang feeling na pag mahirap ka, bobo ka or wala kang alam. Yeah. But they don't, the little they know na ano talaga, na ang may hirap, pa yung pa pag may mas matapang. You know? Mm -hmm, mm -hmm. Uh, kaya pag yan, natauhan or nalaman ni mga bagay-bagay, yan yung unang, kaya sila yung nasarali, kahit walang pagkain. Mm -hmm. Kasi sila yung super affected. That's, that's why nga yung yeah. ako dun sa maisog na rally. Nakita ko talaga sis. Ibang level na iiyak, maiiyak ka. <laughs> Alam mo, may iya ka talaga. At least na experience mo, nakita mo yung mga tao. Hmm. Kaya nga sabi ni Eddie Tago, magmarcha na. Ayan, sabi naman ni hmm. uh, Crisanto Rizada, apat na hakbang maisog women. Okay? Sara, Doc Badoy, Maharlik and Miss Kat. Ito, na ba tayo? <laughs> Tumakbo na tayo. <laughs> ako tatakbo talaga, tatakbo talaga ako para, you know, pag nagkaroon ako ng power para gurguri ng lahat ng kawatan sa bahay. <laughs> Ay, ako, ako. Hindi ako pwedeng tumakbo. Magka-ma-stress yung mga ano, ma-stress yung mga politician kasi katransparent ako. ko pag binigyan ako ng budget, iisa isayin ko sad pumunta, may resibo. Kasi ayoko nung ano, yung ginagawa nila ngayon na yung ano yun, yung resibo nila is ano lang. <laughs> Wala uh, talagang resibo. Uh, certification, yeah. <laughs> Oo, -oh, 'di ba? Parang uh -oh. maling mali na. Hindi yan. na maipaliwanag Pus yung kanilang MOOE. So, Oo -oh uh, puro certification lang ang kanilang ano uh, pinapakita and walang itemized. But anyway, uh, sabi dito ni Maria Carla Cortez, even parking fees sa iya effective today, 24 hours parking fee is 1,200. Wow. Red? Seryoso 1, 2? Dati daw ay 350 lang, seriously. Mm, correct. Wow. Tama. Grabe, no? So, ibang level kay nako. Mm -hmm. Ano nang nangyayari Sabi. sa bayan, mga kababayan? <laughs> Sabi ni SS, galit na mga tao sa mga bangag kaya ayuda ang kanilang pantakip. Alam nyo, hindi nila maintindihan po, mga kababayan. Kasi hindi po nila naranasang mahirapan. Okay? So yung mga reklamo ninyo dyan, natin, hindi nila yan papansinin. Kaya nga, ang tingin nila sa atin, ayuda ay sapat na para sa taong bayan. Hindi po natin kailangan ng temporary na ayuda. Ang kailangan nating long term. Ang kailangan ng mamamayang Pilipino, long term. Yung magiging ano, um, what do you call this? Magiging productive. Magiging... Um, trabaho. Oo, may trabaho, proactive. Lahat yan. Kailangan maging ano tayo. May Kasi... pakinabang talaga tayo. Yeah, at in, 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 in tupaga, ti, tinutulungan nila maging tamad yung tao na umaasa na sa ayuda. Well, again, uh, ginagamit nila yan para nga sa eleksyon. Para nga lagi namamalimos yung tao. Mm. ba? Diba? Sabi ni Sweet Dr sabi ni Sweet Dreams, yung label na system loss sa Meralco bill natin, means tayo ang nagbabayad ng na mga ninakaw na kuryente sa mga jumper oligarchs hmm. pa rin ang panalo at hindi ang taong bayan. So oppressive. Tama, yun sinabi mo yeah. kanina. You're right, hmm. sweet dreams. Oo, sabi ni ano? Ah, uh, Sabi ni Kay Aya Aya Aya. Miss Kathy Binag for DSW Miss ka pang National Defense of COA. <laughs> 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 no, pang ako palangga. Oo. Huh? Ay, nako. ka diba? Nakakatuwa naman ito, mga palanggan na to. Oo. This show is gonna be like two-hour for discussion ang ginagagawin namin. Tuloy-tuloy uh, na ito, mga palangga. But we have to, to ano, uh, siguro mag-schedule tayo kung ano talagang day para abangan tayo ng taong bayan. Mas yes. maganda yun eh, na mayroon tayong ano. But, uh, mm. you know, temporarily, dito muna tayo. But, pasa saan ba eh? Mm -hmm. Thank you sa mga sumuport sa amin, ano sa ating uh, show ngayong araw na ito. Sabi ni Rinaldo Aboy, ah, boy, gorgorin po ninyo si Kimbo, si Abante, si per si Ko, si Fernandez, si Bernos, mga crocodiles ni Tambalos. Sila talaga unahin natin. Fer Ma'am Raga, yeah. you know, Sila talaga mga palaga. First, mga ano yan, una, -una nakahilera yan pag pinairing squad natin. <laughs> <laughs> sabi ni di ah, diba, kapag may batas. Mm. Oh, sabi ni Jocelyn, grabe no, lahat ng pera natin, inakaw nila kasi nga, akala nila mukhang ayuda tayo lalo na sa may hirap na walang nagawa. Grabe, mga I, yawa kaayo gyud. <laughs> sabi naman ni Felisa Gertz, Secretary of Death Penalty si Maharlika. Oh I, my god. Ako I'm pro with that. I like ano ko, gusto ko 'yon, mabalik yung death penalty. Kasi kung you know, kung wala ka naman talagang ginawang masama, 'di ba? Hindi ka ma, ma yeah. ka mahuhusgahan. With that, Dapat nga balik talaga yon. Dapat ibalik oh. talaga yung the, the, mm -hmm. ano na yon. Uh, gurgur penalty na yon. I mean, you know. But anyway, sis, naubos na tayo ng oras pang sa ating mga manonood. Mm -hmm. Yes, um ano sis, ang iyong mensahe? Parang ako yung host mo ngayon. Oh, sige, <laughs> ikaw mag-host. <laughs> ikaw yung molin panasalta. Wala akong mensahe <laughs> sa akin mga palangga. Please support us dahil kailangan natin ng mga warriors. Katulad ni Miss Kathy Binag, talaga mm -hmm. naman ang kanyang... Uh, can you believe that? May mga babaeng ang...